in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. Merry Christmas! Good morning, guys. Today is December 10th, and we're making pancakes. That's Chris. And do you want this, Holly? Yeah. And then Chris making the pancakes. Chris is just pouring cream on me. And this is the pancake. This is the pancake. Is this gonna be yours? Yeah. This one's gonna be Chris's pancake. And then Chris thinks he's good making pancakes. And there. There you go. okay, so Good afternoon. The next day na to, guys. Today is December 10, yeah? yeah, Jeff's already done that. Sunday. Oh, nag-vlog si Sa kasi nagluto sila ng pancake. Nag-sleepin ako, guys. Bumabawi ako sa tulog. So, si Jan, bumili siya ng pancake sa shop. Yeah? Daddy bought a pancake from the shop. So, bumili si Jan. Tapos si I think he's Sa in the shop now. again. Go get something. Alright. I'm get some tennis balls. Okay. And, hindi sila makalabas kasi ang pangit ng weather, guys. And si Sophie nandito, nagme-makeup sila. Hoy! I saw that. What did you do to your dad, huh? Nagbibiro sila ng daddy nila. Wow! So, lobat tayo. Ito yung dapat nasasabihin ko na nandito pa yung bakas ng pancake, yung plato, and of course, dito. Ayos muna ako dito, guys. And nakita nyo naman, nakaligo na tayo. And si Jan, naglabas na siya ng rump steak. Yan yung dinner namin tonight. And meron pa nga akong tira dyan na ano, diba, yung kagabi, yung kinamatisan na pork. So, hugasan ko muna yung kinainan nila. And, ayan yung bakas ng pinaglutuan. And si Jan, kinuha niya na yung bagong box. Pero may binili akong maraming, ano, diba, yung sa bottle na water. Pero ubusin muna namin to kasi mayroon pang isang natitira. So, bagong bukas to ni Jan. Oh. Busog na busog pa siya. Pero mas gusto ng mga bata yung nasa bottle. And mas gusto ko rin yung kasi nakikita ko kung gaano karami yung naiinom nilang tubig. Okay, hugas muna mi dito. Dito tayo sa kwarto, sa spare room. Let me see your before. So, yan ang itsura niya. Bago siya make-up pa ni. So, say hi to my vlog. So, hi. So, drop off siya ng daddy niya dito. And, ayan yung art ni Holly. O, iwanan ko muna sila kasi surprise daw nila ako. So, hugas na ako doon. Balikan ko yung iniwan kong hugasan. And, ayan yung ginagamit niya. Yung makeup ni Holly. I have a visitor! Auntie Mel. Oh. How much? Ay, oo nga pala. How much? $5. No. Ayun. I know. Hindi natin na-vlog kasi si Jan ang naging fairy kaninang umaga. Naglagay siyang $5. Nilagay niya doon yung tooth niya, diba? So, ayun. May $5 siya. Where's your $5, Ollie? So, hindi pa ako nakapaghugas, guys, kasi biglang dumating si Auntie Mel. Veterans tennis. Dito si Jan, binala sila ng tennis ball. What are you making? Noodle salad. Are you making, Han? Doesn't have any in there. So when did it fall out last night? Mom pushed it down. I push it down, but Sack's trying to push it before I did, and then I said, come here. No, I just do this. Let me see your makeup. Ayan na yung 27th of April said that. finished product ng makeup ni Sophie. And punta sila ng ano, ng shop. Where are you going? Oh. And get what? Kuha sila ng something lollies. Ayan na yung nakuha niya kay Tooth Fairy na, ewan ko mamaya sabihin ko sa inyo. Yeah. Kasi itong Tooth Fairy na to napaka ano. Basta yan. Nag-ride siya ng bike para bumili ng Kinder chocolate.
Wala pa yung dalawa, yung babae. Tinanong ni Jan saan niya kinuha yung pera. Doon daw sa box ni Jan. No, thank you. Ayan, yung... Spend all your money. Ito yung nabili ni Holly. $5. Yeah, and the $2. Oh, $7. Did you share with Sophie? Yes. Okay. Meron din si Sophie. 3 o'clock na guys. Yung relo namin dito, 1 hour late. Hindi pa yan nag-change din dyan. So, nakalis si Auntie Mel. And kanina, di ba, may pinakita si Holly na $5 from Tooth Fairy. Pinagalitan ko si Jan kasi nahuli siya ni Kuya. Kaya, hindi na namin nalusutan ni Auntie Mel. Nung excited si Holly na ipakita sa amin yung pera, si Kuya gumaganon siya kasi nga, sabi niya from Tooth Fairy. Tapos nakita ko yung tooth nasa table. Dapat kinukuha yan ni Tooth Fairy. Kinukuha niya yun, tapos ilalagay niya yung pera. Iniwan niya dyan sa table. Yung tooth ni Holly nandito dun sa diba, sa fireplace nilagay. Tapos yung ipin ni Holly nasa table na nasa tissue. Sabi ko, dapat dala to ni Tooth Fairy. Tapos sabi ni Kuya, gumaganon siya. Tapos sabi ko, parang sabi, hindi totoo, ganun. Kasi ko, what do you mean? Tapos sabi natin, ha? Yeah, sabi niya, I saw that putting the money behind that card. Kasi may card doon sa may fireplace. Sabi ko, wala na ako nasabi. Si Auntie wala na lang nagsabi. Sabi niya, just don't say anything to Holly because Holly's tulo to. Yeah. So, pinagalitan ko siya. Sabi ko sa kanya, ilang taong ko yung ginawa, hindi ako nahuli ng mga bata. Ikaw, isang beses mo lang ginawa, caught in the act ka talaga, as in, Tooth Fairy. Tapos sinisi niya pa ako na sabi niya, bakit di mo nilagyan ng pera kagabi? Nakalimutan ko din. Usually, ginagawa ko yung gabi. O kaya, maaga. Kaso late ako nagising kanina. So, siya nang gumawa. First time gawin, nahuli agad. Sabi ko, next time ito. It's okay now. Anong it's okay? It's not okay. It's okay lang daw. Buti na wala pa si Sak. Kasi si Sak marami pa atang ngipin si Sak na matatangga. Kausapin ko na lang mamaya si Kuya na huwag niyang sabihin. Kasi si Kuya, cold na rin kasi si Kuya, diba? Pero kaya ko pa yun kasi may ipin pa si Kuya, may baby teeth pa si Kuya. So ngayon hindi na siya makakuha sa akin ng pera kasi alam niya na kung daddy na to. Kasi kung next time nito si Bunny at saka si Santa Claus mahuli na nito. Pag sabi ko, isang beses mo lang ginawa, nagpahuli ka. Ako, Diyos ko, ilang taon, 12 years na si Kuya, hindi ako nahuli. Ayan, okay. Sabi ni Jan, okay lang. Pero sabi ko, hindi kaya yun okay. So, parang, alam mo yung feeling na nahuli, alam na ni Kuya, nung nang-init yung tainga ko na hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Buti na nandito si Auntie Mel. Sabi na Auntie Mel, kahit si Auntie Mel, namula siya. Sinabi niya, just don't say anything to Holly because Holly's too little. So, gagawa ko ng cheese platter. And meron dyan, si Mers, may dala si Mers din na pang cheese platter namin. Meron siya doon na mas malaking ganito. Andun, sabi ko, gamitin ko na lang muna to. Ito na muna kainin namin. Tapos next time na lang yung malaki. Hindi namin yung nagawa nung nandito sila kasi ang dami nating pagkain and 'di ba umuwi na si Mercy. So nakalimutan na namin. So gawa tayo ng cheese platter. Meron ako ditong blueberries. Ito gamitin kong pan cheese platter. So yung mga bata, hindi sila nag-lunch kasi 'di ba nag-breakfast. Ganun ng mga bata, guys. Minsan pag nag-heavy breakfast sila or basta may kinain silang breakfast, ang kinakain na lang nila fruit, gano'n. Tapos, yung main na nila niyan ay dinner. So, ngayon, mag-cheese platter tayo. Pero minsan, nagre-request sila ng rice pagtanghali. And meron naman akong rice and yung tira natin kagabing kinamatisan. Ang cute nito, oh. So, hindi lang siyang pancake. Pan-cheese platter din siya. Hatiin ko lang ito kasi hindi ito mauubos. Sabi nga ni Jem, bakit ka pa mag-cheese platter? Magluluto na siya ng dinner. Kasi ko, alas 10 pa lang, magluluto ka na ng dinner. Siya na ang nag-grill ng ating steak. Usually ako, diba? Mayroon na siyang barbecuehan. So, siya na yung gumagawa ng ating steak. So, lagyan natin. Mauubos na naman ang ating guys.
Kunti na lang ulit. Kasi tinatransfer ko na agad kasi wala na tayong memory. And again, hindi ko pa nahanap yung ibang vlogs ko guys noong December 30. Nung nag-grocery ako ng umaga tapos hapon dumating sila race. Then the next day na December 1, the next day nag-walking kami. And hindi pa pala. Ano ba yun? Yeah, nung Thursday, ano ba yun? 30. Tapos December 1, December 1, may si Holly, bago kayo nag-dinner, may si Holly, may rehearsal. Yun, nawala rin yung vlog na yun. Basta 30, December 1, ang wala akong vlog. Ang dami kong ganap especially nung 30, ang dami kong ganap. Grocery the whole morning. Tapos dumating ako siguro mga alauna na. Tapos mga alas 6. Busy basta pagdating sa bahay, naging busy ako kasi may parating din tayong bisita sila Race kasi mas maaga silang dumating. Thursday sila dumating. Then the next day, nag-walking, nag-rehearsal si Holly, tapos nag-dinner kami sa The Barn. Advanced birthday dinner ni Jan. Tapos yun, nawala. Hindi ko alam kung nasan yung SD card. Hindi ko pa nahanap. Hanggang ngayon, hinahanap ko talaga siya. Hindi ko mahanap. Kasi alam ko, tinanggal ko yung pinalitan ko. Kung ngayon, yan yung ating gamit. And, kunti lang yung space nito. Kaya, itatransfer ko ulit. Tapos, ilalagay ko ulit dito sa camera para hindi ko na siya mawala. Ay, hindi ko sayang guys. So, ang mapapanood nyo siguro, ay yung dumating na kami galing sa sa The Barn. Tapos gumawa na ako yung embutido. Yun ang mapapanood nyo. Wala yung the whole 2 days. Ako na talagang nakawala. Hindi ko alam kung nasaan talaga. Naglinis na ako the whole house. Hindi ko mahanap. Pero I'm still hoping na mahanap ko siya. But yeah, yun yung aking situation ngayon. Hindi ko mahanap yung ating bank clips or yung SD card. So, meron tayo dito. Ayan, meron pa pala. Kasi may dala rin si Mars. Ako rin, si Kuya, binuksan niya na to. Meron tayo dyan na grapes. Ilagay natin. Hatiin natin to kasi ang laki. Nandito pa rin si Sophie. Nag-catch up lang siya kay Holly kasi na-miss niya raw si Holly. So, tapusin ko to. So, gawin ko lang to. May jets ako dyan pero is mine, kay Mers din to galing. Kainin natin kasi kailan pa natin to kakainin. And may cookie dough pa nga dyan. Hindi ko pa na kailangan ko siyang i-text kung ilang yun. Kasi sabi niya frozen daw yun i-bake. Yung sa Subway nila. And kung gusto pa nilang cheese, marami tayong cheese. Pa tayo na. May cheese din pala. Lagyan din natin yung chips. Wait lang guys ha. So, may tayo dito ng grapes. Oops. Grapes. Sinugasan ko ulit. Hinugasan ko na to. Hinugasan natin ulit. Ang ganda. Ang sarap ng grapes kasi. Crunchy. Yun ang gusto ko sa grapes. Yung crunchy, hindi yung soft. Nasaan yung mga bata? Wala dito sa harapan. Nasa likod. Saan sila pumunta? And meron pa pala akong cheese na isang classic. Ito yung ayan. Kayo na magbasa. Dark bird.
Have this one. No, so, no. I got Jats. Ayaw niya yung ano, yung biscuit. That's crackers. Yeah, you want the other one? Gusto niya yung Jats. Yung wafers ayaw ni Jan. Ayaw niya ng wafer. Gusto niya Jats. Arte-arte. So, ayan na yung ating pa-cheese platter. Meron tayong Jats. Kasi si Jan ayaw niya ng wafer. Pero yung mga bata, wala dito. Where's the kids, hon? Wala sila sa likod eh. Where are they, honey? Ah, pumunta sila sa school. Wala sila sa ano, sa likod. Wala dyan sa ano, backyard. Akala ko sa trampoline sila. But, yeah. Pagdating nila, ready na yan. Tapos, meron din tayong nachos. And may dip pala ako dyan, wait. And meron din ako dito yung favorite to ni Kuya din. Sweet potato and roasted cashew. Pero meron tayong salsa for the chips. Ilabas ko rin yun. So, eto. So, ready na yan. Pagdating nila, kung gutom sila. I think it's gonna rain, hon. Wala pa sila, guys, dito. Oh. Buo pa rin yung ating pa-cheese platter para sa mga bata. Si Jan, hindi pa rin siya gumagalaw doon. Pero, yan. Ang gawin ko ay magbalat na ako ng patatas. Ibabad ko na siya sa tubig. Meron pa ba tayong patatas? Gusto ko sana magpalabok. Tapos, lobster ang ilalagay ko. Buti na lang, meron pa tayong konting patatas dito. Ayan. Gusto ko magpalabok, pero ako lang ang kakain. So, balatan ko lang to. Kasi gusto ni Jan mag-mashed potatoes. Nandito na sila. Hindi ko pa nabalatan yung ating patatas. Wash your hands. What? We were gonna, when we came home, we were gonna do Just Dance and eat Doritos. Doritos. So, wash your hands. I have food here. Dito na sila. Where's the boys? How's the basketball? And si Jan? We didn't buy Inano nyo na, kinuha nyo na yung sinampay. Mga uniform yan. Halos uniform lang naman yan ng mga bata. Where's the boys? Still there? They're still there. We wanted to come home. Oh, it's alright. You can have this. Huh? What's that? I've left my phone. You left your phone? Yeah, it's only near the house. Okay. Get it. Here! It's in here. Oh. This is your phone. Ito yung, nung nakilala ko si Jan, ito yung phone ni Jan. Babe, this is your phone when I met you, right? This one. Go, Soph, go. I have, dip, if you want. Thanks, Mom. You're welcome. Good? So, enjoy nyo muna habang kayong dalawa dyan. Ayan, nakat ko na yung patatas. Yung boys wala pa rin and si Jan tumayo na sa couch. Wala pa rin yung dalawa. Jets yung ano niya. Later, after this one. Gusto nila mag-Milo. Tapos na silang kumain and nandun na sila. Oh. Mag-TikTok daw sila doon. Hindi nanonood sila ng YouTube. Oh. Dito na yung boys. Baba, turn down. Wash your hands. I have something here for you. Wash your hands first. Don't touch. You wash it properly? Yep. With salt. With what? Salt. Oh, I thought with salt. Is this hummus? No, that's Yeah, that sweet potato. You like this one, right? Yeah? Yeah, Kuya loves this. I got Jats. I have more Jats there if you want. And this is your brie. Here. Blueberries. Every time I eat, my cheeks just start getting this weird feeling. Why? Like it's like sour. Like everything I eat is like sour. I know what you mean. What? I thought that was a dog collar. Yum. Masarap to, guys. Itong sweet potato. Si Kuya lang ang kumakain at saka ako. Ito yung ayaw niya. I don't like it. You don't like it? Ayaw niya yung kamote. But you like the sweet potato that I cook? The boiled one. You like it?
Hot sweet potato. Is this some? Mga-copyright tayo sa dalawang batang babae. Say hi to my vlog! Ayan. Nagla-live ako sa ano natin, sa Facebook page. Ayan na pala yung itsura ng aming pachis plato, guys. And si Kuya na ang naatasan magluto ng rice kasi nagla-live tayo sa Facebook. Si Jan magluluto na ng steak. And si Sophie dito kakain. Gusto niya raw kainin yung tira natin kagabi na kinamatisan na pork. 4 cups? Alas. Minsan gusto ko, ako na lang yung nagluluto. Kasi tatawagin niya din naman ako. Tatawagin niya din naman ako. Kasi hindi niya mahanap ang mga bagay-bagay. Ayan si Kuya. Yeah. Gravy. I'm gonna make gravy, yes. Kung maalala nyo, hindi ko alam kung nakita nyo yan. Yung ginawa ni Sak na yung ginawa niya yan sa school na paint. Ay! Olay ko, Kuya! Ayan. Tapos si Tito nila ang pinano ni Sak, pinapako or lagyan ng ano ba yun, yung tornilyo? Tornilyo yan. Ayan, screw. And si Jan nagluluto na ng steak. Nagla-live tayo, guys. Oh, pasensya naman. Nakalimutan ko na kayo. Looking good, Han? Looking good? Let me see. Wait, I'm coming. Labas tayo para makita nyo yung ating... Mom, dunk. I don't know how to dunk. Okay, Han. Open. Oh, ayan yung aming dinner. Oh. Ang bango-bango. Abangan nyo yung vlog namin, guys. Abangan nyo yung vlog namin tonight. Kasi ibang content natin for tonight. Never nyo pa yung nakita sa vlog ko. Ready, I'll do it again. Excuse me, Mom, I'll do my thing again. Okay. Ayan sila. And yung dalawa nasa trampoline. Wait, Dad! Wow! Ang galing ko yung mag-shoot talaga. Ayan. Malamig. Ha? Anong oras na ba? 5:35 na. Tinapos ko na yung live natin. Nag-live ako sa Facebook. And ayan na yung aking patatas. Gawa tayo ng gravy. And ayan yung rice. Kalahati si Kuya ang gumawa. Kalahati ako sa pagsaing. So, gawa lang ako ng gravy. Yun, putla na natin. Ayan na yung ating steak. Can you put some airfoil over that? Yes, please? I will. And ito yung natira. Now. Okay. Tira namin na cheese platter. Sinalin ko na dito. And gawa ko ng gravy. Lagyan daw ito ng foil. Akin na. Ayan. Namash na natin yung potatoes. Luto na ang lahat. Ayan na yung ating rice. And yung steak and gravy. Ayan na yung gravy. Yung bless you, babe. Yung steak natin. Why not? Coconut. And veggies. Ayan yung plate ni Johnny Boy. Ito yung akin. Si Sak. And yung kay Kuya. Yung girls, yung natira natin na kinamatisan, yun ang gusto nila. Kasi kung gusto ni Holly, pwede siya dito. Pwede siya dito. And si Sophie kasi gusto niya yung hindi siya Sophie, eat steak, ha? No, hindi. Later. Yeah, so hindi mahilig si Sophie sa sa steak. So, buti na lang meron tayong pork. Gusto niya yun. And syempre si Kuya, rice is life. Okay, kain na sila. Ininit ko pa yung pork. Si Kuya, wala na siyang upuan doon. Ito yung kay Sophie tsaka kay Holly. Yan. Yung kinamatisan, diba? Kagabi. How is it, yeah? Good? Ayan na yung dalawa. Wala nang placemat. Magmadali. Tingnan mo. Hindi na prepare yung table natin. Walang placemat. You like it, Sof? Yeah. Sabi ko mag-chicken na ako. Pero hindi pwedeng palampasin tong steak, guys. And sabayan ko dito si Kuya kasi mag-isa lang siya. Kami dito ni Kuya. So, kain muna kami. Ha? You're done? Tapos na siya, guys. Ayan yung plate niya, oh. Well done. Drink water, please. Kami ni Kuya hindi pa tapos. Man!